Kasi man serte muna amin. February 28 ba yun? Nang rugid ya papapitak da nga drone. So nga yung kamagubra no nag-siren jay repair plantayan min. Ya gawi ka man nga diretson. Ingat kampo, uncall kam naman tawagan da kam tumanen. Hanggang managubra, naumpay 2 oras, aggalar man tumanen, agawig ka man. Kasya sir kang kanano kasya, alos makabulan na kasya yun. Mano nga tawid mo dyan sa outing, sir? Agdaw tawin ay talo tawin dat. Talo tawin. Iti 3 talo years. nga tawid, sir, first time na kasi ginapasama. Wen sir, talang bulan sir. Ibig kasi ti experience mo sa na iti mapampanunod mo nito, sir. Ay numabal-balik ko sa laglo, wag ko matibas no magagawid ka dagos. Kuma numabalbalin hamay. So nga nag-ore kam ti schedule. So nga pinagawin na kam ti kumpanya. Hamong mapampanunod na anytime mabaling nga matamaan ka, sir. Aman sir, no timid trabi sir, parbangon. No nag-alarma di cellphone min, diretso kam rumarte kwarto. Mani manglangit-langit kami. Kita mit tangatan, di kita drone. So di ka makaturturo nawan. Excuse me. So nga your ora mi matitawag ti kumpanya mi. Ning ka magubra no saan. So di lang sir. Di ko kang kalayo nga bubra mi. Tawag-tawag lang no yung kamagubra. Kaslaman dahil pinagawid ko na din sir. Dahil sakbi na kagawid, dapal po ubraan. Dahil, dawa nagsarena mo na yun, si Mabog. So, dahil eksakto dahil planta ngayon may. Yan sir, naudin hanggang anak simre yan. So nga, ay kada kami ti flight details may nga magawid na lagos. So kaya nasa uwan, sir, ijibis mo nga pag-ubra, so nagtupakan din siya missile kada papabatak, sir. When sir, ng mga kami nakadanon jay site meeting kami. Nadakabalat dalan. Ngayon ka mag-duty. So, di jay. Handa ka pinastrig jay plantan. Dagayam sabog yan. Awa mo digiti kakadwayo nga nasugatan, so ano na tamahan. Kasi na po sir, awang petao nga medyo unik ti planta di si Mabos. Diyan na pasabog to sir. So hindi pa nagawid you, sir? Anak pa mong panunod yung mag-iisa? Ay, sa kabla, padak nga kataba ko ha. Sa kabla, naragsak ba sitin di nakadayo ti aeroplano nga 5 hours. Kasi, hanggang narigatan, sir, nga nagawid. kasi na po sir, tahamit. Na kuha kapit na nakaawid. Hanggang karati nga napasamak, sir, at apoy plano kayo nga gusto. No, kuna di kumpanya mi sir. No, malpas lagi dati ko ti US kini Iran. Tawagan na ko eksubliga daw. Kasi diring pas mi trabaho mi sir. Hanggang kayo mabutin, sir. Ay gasang-gasang na biyag-biyagin na sir ta. Kasapulang bitte ko. Financial. Anat rason, sir, na apoy namin na timalaw tayo ti Pilipinas. Ay ito rigat ti pinagbiyak sir. Kat di mapaspasamak ti Jay, sir, natawtawagan tayo ti pamilya tayo. When sir, kuwamit kiti halos inalo ko magtitinawag lang ta. Ano tutulong ti gobyerno sir kadito panakabaawit siya? Dati pala ti Miami nga na kuha ma'am. Dati interview data dati ko ti kuha tuwa. So tinaka-Miami to, danadamag mi nga kuha. Programa da, maring no danto kasap ko nga may titi uwa di pagyamanan. Sir, malaksid di ko ng kahit mo agsubli kasi dahil pas yung trabaho, malaksid ka din siya, anapit ka rason na apin nga kahit agsubli, sir. Dati financial assistant sir na narigat no dito lang at pulpuli ko sa swel at pag-ubran dito yung hanga makanay. Nabibigyan si oportunidad dito sa baling, sir. No, ada ito ti sa baling nga ahensya, sir, nga tulong kada kayo. O makaanay nga tatap nag-stay tayo o nag-subli nila to, sir. Kitan tayo sir no kasano yemated kaya ka aduna no makaanay maka agpurgunak no. Malaksid ka na tayo, sir, dapat naging tinabat-bati nga Pilipino. Kaya adu kang pedya sir. Nadula pa, sir. Kaya naman tayo agawin, sir. Kaya da sir ngem apag subli na lang mi gido ma sir kasta narigat mi ti mga dati agad ti
mapagawit ti kumpanya ta DJ darigetek pa ko ti pabuk kasi Sir, malaksi dito sa Saudi. Numalpas man dito trabaho, ada plano yung nga mapan agsarang ti sa balo nga pagdino. Akas di kumpanya mi sir, di numalpas di medyo Saudi, ada mga min naka-light up nga yap papanamin. Yung kamanti partes ti African. Ta dakil nga medyo kumpanya mi sir. Sir, nada panawagan tayo ti gobyerno. No, kaya tingal kita titulong ko. Hmm. No man tigi gobyerno tayo no dapat may tinda nga financial assistance pagyamanan tayo di pela nga pang tawid gutom so lang sir na No, balin lang masalod sa manong sweldo mo sa Saudi. Or estimated price lang. abot mit ko sir mga 40 plus Ngam dito Pilipinas sir manong sweldo. ito lang karkarpintero lang sir Mga manong hindi lang dati kami nagbubracket to sir kit na baba pa lang meeting fuel sweldo ako pala T650 pala idi per day sir. yan Sir, ada pamilya yun, sir. ada mo Dati pa nagkapanit sa sir, bukod yung gastos, inututang yung ba, or nakabayad kayo na siya, sir? nakot utang mit din ma'am kasi na po nakabayad mit